Good day! Ang pag-uusapan natin ngayon ay Indo-Arabic numerals. Kailangan natin pag-aralan ito dahil panghabang buhay natin ginagamit. Araw-araw ito ay ating ginagamit sa ating pamumuhay. Ganito ang tinutukoy kong mga Indo-Arabic numerals. Dinagdagan ko na rin ng number word ang bawat numeral. Ito ay matatagpuan sa ilalim ng bawat numeral. Madalas naririnig natin sa ating mga magulang ang spelling. Ito yung number word. Ito ay kawang-gawa mula sa I Volunteer for Filipino Children. Ready na ba kayo? 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18
19, 19, 20, 20, 21, 21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 28, 29, 29, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100. Congratulations! Natapos din ang ating lesson for today. Practice lang mga kids.